So guys, good afternoon. For today's vlog, mag-unboxing tayo ng aking mga padala. So, ang tagal-tagal ko na rin din nag-unboxing guys. So, 1, 2, and 3 boxes guys. So, buksan na natin guys. Hindi natin patagalin pa. Wala nang gunting-gunting to. Talagang punit talaga na guys. Ayan guys. Ayan. Yan guys. So, nag-order ako ng isang complete set ng dress to work. So, ito siya guys. Yan. Yan. Nakagupit naman. Ano ba yan? Sabi niya, sealed talaga eh. Nakagupit naman. Yan guys. So, here. So, kompleto na sila guys. So, 5. Ano pa yun? Okay. So, wala pa ako nito si Wonder Woman. League of Master. Tapos ito meron na ako guys. Superman. Meron na ako naka-display nito guys. So, ito lalagay lang siyang ganun. Hindi ba? Tapos si Superman nakaganon. Nagbabalot lang siya. Ganun. Ayaw magbalot. Parang yung ganun siya. Si Wonder Woman na medyo nakasil. Dito guys, meron ako Supergirl, Superwoman. And then, ito guys, wala pa rin ako kasi kinukumpleto ko sana. Ayan o. Dito yata ito guys. Ano? Yun. So, yun guys. Mahal, diba? Ayan guys. So, kompleto na ako guys. So, wala na akong masabi pa. So, dito siya. Wow. Wow, ang ganun. Supergirl. Wala pa ako nito guys. Although, meron siyang, ayan. So, umiikot-ikot lang siya guys. Diba? Batman naman. Yun. Yan siya. So, actually, yung kompleto niyan guys. 1, 2, 3, 4. Sino pa ba kulang? Yan. Ito na sila guys. So, ito lang. Bali 5 sila guys. Si Superwoman, Superman, si sino ba ito? Flash, Batman. Ang cute nila guys. No? So, tapos na tayo sa kanila guys. So, dito na tayo guys. Dito muna tayo sa konti guys. Takaw pa talaga guys. Ayan. So, ayan o. Super Mario. Yan si Jollibee. Then, actually, iba wala pa ako. Ito. Ayan. Mali naman ito. Baliktad naman ito. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, ganun siya. Anong nangyari? Dapat nakasakay si Jollibee dyan. Hawak itong ganun.
So guys, dito talaga siya guys. Palagay lang talaga siya dito. Kasi meron na ako nito guys. Ano ba siya? Yun. Diba? Nagduduyan-duyan si Jollibee. Diba? Yan siya guys. So, ito na doble na naman to. So, doble-doble. Ito wala pa ako guys. So, ito na lang. Dito na sila. So, yan. Ito naman alam ko, hindi ko alam kung saan to. Bahala na guys. Basta, meron na ako niya. Ito, wala pa ako nito. Ay! So, alam ko dito siya guys. Ayan. Ang hirap guys. Huh? Ay! Yun. Ano nangyayari sa kanya? Medyo mali yung ano. Ayusin na lang natin guys. Basta magka-connect yan. Tapos, yun. Dito yan. Ito guys, wala pa ako. Saka dito. Mario. So, okay na tayo dyan guys. Ito naman guys. Ganyan siya. Then dito rin. Jollibee. Yan, nakalagay siya ganyan. And then, ganyan. At si Jollibee parang superhero din siya. Castle siyang ganun. And then, like this. So, yun siya guys. So, hindi pa lang siya kompleto. Kaya na lang natin sila mamaya guys. Kasi, dahil pang gagawin. Then, next batch, medyo marami rin ito guys. Ay, ano to? Order ba ako ng mga to? Parang... Ito na naman. Ito. Ito. Tapos. Actually meron na. Wala pa akong mga nito guys. Dami guys oh. Dami guys. Ang aking paborito. At saka yung manika ko nito. Yung stop toy nito is. Who's this guys? And then, Super Mario. Alam ko meron na rin ako nito. Ay, binigyan pa niya ako nito. Ang dami ko ng ganyan. Ito. Pa ba hinahanap ko ito? Hinahanap ko talaga ito guys. Wala pa ako ng Super Mario nito guys. Diba? Ano pa ba? Yung iba guys, meron na talaga ako eh. Pa. Kaya nito. So halo-halo na lang guys. Dahil nito. Dahil ito naman, meron na akong naka-save. Pero wala akong naka. Ito meron na rin ako guys. Ito meron na akong mga ganito guys. Sa kanya talagang wala nakasakay. Talagang motor lang sila. Kasi dito guys, meron na rin ako niyan. Ito talaga yun, no. Kompleto yung Jollibee na nakasakay. Ah. And
And then, ito meron na rin ako. Yung iba, meron na rin ako yan. Kitty, Jollibee. Ito, wala pa ako. Ito naman meron na rin ako. So, for ano na lang siya. For, ganyan. Diba? Dami guys. Dami. Dami guys. So, yun lang. Ang dami guys. So, ito naman sa ano to, sa alam ko na to. Ang dami guys. So, wala na pala. So, yun. Yun. Si Jollibee putol naman. Yan guys. So, yun guys. Thank you so much. Wala na naman. Umabot na 11 minutes. Thank you guys for watching.